Hello everyone, ako po si Mr. Bernard Tubera Gabaon and welcome back to my YouTube channel. Bernard T. Gabaon YouTube channel, Current Events, Comparative Point of View. At sa araw na ito ay gusto ko pong mag-share kung bakit nga ba napakadaling maubos ang sahod ni kabayan dito sa abroad. Yan ang gusto ko pong bigyang pansin sa araw na ito. Ano nga ba ang malalim na dahilan bakit nangyayari yan sa mga OFW dito sa ibang bansa? Ito po ang aking obserbasyon na bigyan natin ng pansin at sana'y makatulong ang mga obserbasyon na ito upang mabago po natin ang ating buhay kagaya ko na pinagdaanan ko po yan mga bagay na yan. Unang-una sa lahat ay kinakailangan po nating balikan ang sinasabi nating i-track ang ating sahod bago po tayo gumastos. Yan ang unang dahilan kung bakit madaling nauubos ang sahod ni kabayan dahil nag-failure siya na i-track ang kanyang sahod at nag-failure siyang i-compute ang kanyang konsumo sa isang buwan. Napakalaki pong tulong kung kinukumpute mo kung magkano ang iyong konsumo sa isang buwan. Tulad nga ng pagbili mo ng mga pangangailangan. Kung ikaw ay hindi pre-meals, ay sa iyo po ang pagkain dito sa abroad. Natural na ang unang kwentahin mo ay kung magkano ang iyong bigas na iluluto sa isang buwan. At magkano ang magagamit mo sa iyong ulam sa isang buwan. At magkano yung gagamitin mong pang personal hygiene sa iyong sarili tulad ng mga shampoo, sabon at Colgate. At kung magkano ang magagamit mo sa iyong mga sabong panlaba o di kaya mga Joy. Yan ang iyong unang-unang i-track. Kailangan mong alamin ang iyong needs bago ka pa bumili ng wants. Hindi naman po masama bumili ng needs kung ito'y ay needs na needs mo na. Tulad halimbawa ng pantalon at mga damit, kung talagang sira-sira na yung mga damit at yung mga pantalon, ay hindi na yan wants. Needs na needs mo yan. Yan ang pwede nating i-accept. Which is, kailangan po nating bumili talaga ng mga pantalon at damit. Ngunit, kung hindi naman po kinakailangan at meron pang nagagamit, i-set aside muna natin yan at isipin muna natin yan, ilagay sa category wants yan, hindi muna needs. Yan ang unang-unang dahilan kung bakit akinsenas pa lang ay ubos na ang sahod ni kabayan. Naranasan ko rin yan nung hindi pa ako nag-aaral ng kung paano mag-budget ng sahod. At ang pangalawa ay pagkasahod, si kabayan ay takbo agad sa mall, si kabayan ay takbo agad sa restaurant, kumakain ng napakasarap at napakamahal na pagkain, which is hindi naman po mali. Karapatan mo yan na bumili ng iyong pagkain sapagkat iyan ay sahod mo. Pero ang karapatan minsan ay hindi lang po umaayon sa ating kalagayan. Minsan, ang ating karapatan ay inaabuso ang ating sitwasyon. Mayroong kasabihan, live within your means and don't expense more than what you earn. Yan ang ating i-adapt sa ating buhay. In short, napapabili ng hindi mo pa kayang bilhin. Yan. At ang pangatlo, si kabayan, si OFW, minsan ay napapabili ng hindi niya kailangan. Pagkatapos kumain sa malaking restaurant, nagpabalot pa siya, biglang dumaan sa napakalaking mall. Nakakita siya ng sale, na branded, na dati-dati ay sagto 250 real, ngayon ay naging 140 na lang, biglang bumili si kabayan. Ngunit, hindi naman niya kailangan yan. Yan ang impulse buying, which is hindi po kailangan na gawin iyan kung tayo ay hindi kalakihan ang sahod. At nung tignan ni kabayan ang kanyang allowance, ay bigla nang kinulang
ng mahigit 100. So ngayon, ang kanyang gagawin ay mangungutong na naman siya sa petsang kinsenas. Malayo pa ang sahod, nangungutang na naman siya kasi napabili siya ng imported o branded na damit o pantalon. Yan minsan ang nangyayari sa ating buhay dito sa abroad. At ang isa pa ay kung mayroon po tayong bisyo, kung tayo po ay minsan ay guwapings, kung tayo po minsan ay marunong magbaraha, at kung minsan ay naisip nating yumaman, pag tumama tayo sa isang game of chance, ay pwede na tayong umuwi at magtayo na lamang po tayo ng ating negosyo sa Pilipinas. Well, napakaganda naman po ang kanyang hangarin, napakaganda naman po ang kanyang plano pag tumama siya sa game of chance. Ang buhay ay wag lamang pong iasa sa swerte-swerte. Ang buhay ay kailangan nating i-repeat ng i-repeat ang magagandang habit, which is na ma-stored po sa ating isip, ma-stored po sa ating puso at emosyon, na kapag inulit-ulit po natin yan, consistent po tayo sa ating magagandang mga attitudes kung paano mag-budget ng pera, kung paano mag-invest ng pera, at kung paano paikutin ang pera bago pagastusin, ay makakatulong po sa atin. Kaya iwasan po natin ang ating mga bisyo sapagkat hindi po yan maganda sa ating buhay bilang isang OFW. At ang panghuli, kaya madaling naubos ang pera ni kabayan, minsan ay hindi maiwasan ang pusoy-pusuyan. At mahirap po yan. Huwag po nating isipin na ang perang ating nahawakan ay panghabang buhay. Isipin po natin na ang perang yan ay biyaya ng Diyos para sa atin, which is magkakaroon po tayo ng tsansa na umudlad ang ating buhay kung i-manage po natin ng maayos ang perang ating pinaghirapan. At sana mga kabayan at kapatid, sana nakatulong po ako at naimulat ko po ang mga dahilan, ang aking obserbasyon. Hindi ko po sinisisi ang isang tao, ang tanging hangad ko po lamang ay tumulong sa paraan ito. At sana kung binubview mo at binablog mo ito, sana po ay i-likes mo yan, share and subscribe, at maraming salamat sa iyong pakikinig sa vlog na ito. Muli, ako po si Mr. Bernard Tobera Gabaon at magandang araw po sa inyong lahat. God bless you po.